Hi mga Barbz! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin natin ay fresh makeup look lang. So first na gagamitin ko is this Myra and Fresh Glow Moisturizer. Favorite ko kasi ito. Gagawin lang din sa face ko. Kaya ko naman siya ng bonggang-bongga. Ayan. Napupula ko ba magkakalo. Moisturizer lang kailangan. Maganda to kasi parang mag-glow from within siya. Nabilitigan. Yes. Glow from within. Next na gagawin natin is magkakagat tayo ng base. Ang ginagamit ng base is this Barbz White bb+cc in the shade beige with SPF 30 PA++. Kaya maganda siya. You know, fresh lang everyday gano'n. Pwede lang siya pang everyday. Diba? Kunti lang kakarap ko as in konti lang. Tirang na konti lang. Matatakpan lang yung mga imperfections, tapos ma-cover yung konti. Lagi ko naman sinasabi kung balay. Kung gusto nyo ka ng mga more coverage, mag-add ka lang. But it's my preference na konti lang pang everyday. Hindi mo kailangan ng bonggang-bonggang-bongga. At kapait nakukulangan ka, diba? It's just my preference na konti lang talaga. Talaga mo lang siya sa face mo, and then start blending. Pwedeng finger tips, pwedeng brush or sponge. But for today, ginagamit ko is brush. See? Pwede siya, diba? Okay, BB cream. Tsaka may CC na. May color correcting. Next na gagawin natin is magkikilay na. So, ang ginagamit ng pangkilay is this pomade. Ayan. Medyo brown lang siya. Huwag masyadong paka. Control mo lang. Follow your natural hair. Ayan. Umpisa sa dulo, bottom. Sa bottom naman. And then sa taas. Tsaka sa dulo. Yung pang everyday lang naman, you should always go for natural hair. Yung parang, natural kilay. Yung parang natural hair lang siya. Yung kaya na-fit-in lang na konti. Pero kung medyo kilay is life ka, then go for it. Diba? Brush mo lang siya afterwards. And pag contento ka na sa feeling mo, ayan. Then go. Slay mo lang. Na gagawin natin is magkakagay lang tayo ng very light na eyeshadow. Parang kupuntur lang natin yung ating face. So, ang gagamitin natin ngayon is this Moroccan Sunset 16 Color Shadow by bb+cc. As you can see, ayan, super gamit na siya. Kukunin kong shade is this one. Ayan.
Nakikita mo this one. As in, konti lang. Pang-contour lang natin siya. Ayan. Napitan ng konti. Ayan. Dito lang sa may crease. Ayan. And then pa upwards. Para lang mag-depth yung ating mata. Super light lang. I-dust off mo lang siya dyan. Parang nagwawalis ko lang sa mata. Wala ka namang brush kung isuot yan. Ganyan lang siya. Pero kaya, Tsaka kukuha lang ko ng medyo light na shimmer. Kakarga ko lang siya sa inner corner. As in, super light lang. Ayan. Diba? Very. Next na, mag-prepare lang ako ng lashes. Wait, let's look at it. Ayan. Oh my gosh. Oh my gosh. Yung ngayon is this Maybelline the Hyper Curl. Very nice. Gusto ko kasi ito kasi waterproof siya. So you can see, bang iba talaga pag, you know, ini-scout mo yung mata mo, tapos may shimmer, and then ito, yeah, super fresh lang tayo. See? Bet ba? Char! Next is mapag-powder na ako. Mapag-powder na ako. Super, very light na powder lang. Pero ang gagamitin natin ngayon is this Sweetheart Matte Powder by Shawil Paint. Kunti lang. Ayaw lang masyadong madami powder. Okay nga lang sa kilis, hindi powder. Just to set all over my face. Kunti lang. Ayaw ko kasi matanggal yung glow. Yung product, lalo na yung next naman na gagawin ko is mag-blush on na ako. So I'm using this, my favorite, this is the Hairline Oil Control Blush on in the shade Starlight Shine. Ganito siya. Bet ko to kasi may shimmer siya. Yung the best yung shade. Para sa akin, maganda yung shade. Ayan. Ayan. Taga mo lang siya sa cheeks ko. Dito lang sa labit sa taas. Taas lang. Nakita nyo yun, may glow siya. Oh. Nakita nyo ba yung glow? Parang may highlight na din siya. Dito lang sa taas. Kakalimutan ang nose. Kagahan. Ayan. And lastly, sa lips na tayo. It depends on you kung ano gusto nyo. But for me, gagawin ko ngayon is mag-lip tint lang. I'm using lip tint na medyo pink, ganon, red, ganon. Gusto ko yung mga ganong shade. Pink. I'm using this one pala. This is Device Cosmetic Lip and Cheek Tint. Ito mo siya. Fresh kasi. Yan lang. And if I want something extra, hindi nagamit ko, gumagamit na ako ng mga liquid highlighter. Ayun, or kaya highlighter. Ganon. Gamit lang tayo ng konti sa palette ng today. Kunti lang. Gusto ko lang something extra. Hindi tayo pa. Wala may glow. Pag yung face, tayo pa.
konti lang. Konti lang. And we're done. So, ayun. And this is the final look. Thank you so much mga Barbz. See you on my next one. Bye-bye.